Mga itinapong basura sa sanitary landfill ng Naga City Camarines Sur, ni-recycle na mga kawani ng Solid Waste Management Office at ginawang mga Christmas decor. Si Chris Novello ng GMA Regional TV Balitang Bicolandia para sa detalye. Mahigit dalawang buwan na lang, Pasko na. Kaya kung hanap mo ay kakaiba mga pandekorasyon na hindi basta mabibili sa mga mall o palengke, pwedeng pasyalan ang Waste Diversion Office ng Solid Waste Management Office sa Naga City, Camarines Sur. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na ang pamasko at kumikinang ng mga dekorasyong ito ay gawa lamang sa coconut fiber at mga itinapong basura? Ilan lamang ito sa mga ibinidang eco-friendly na finished products na mga ng opisina mula sa mga nirecycle na basura sa sanitary landfill ng lungsod. 75% kang basurang nag-generate. converta po into something na pwede pang pakinabangan. Ang example po kayan, yun iyon na niniginigiribo Bawat araw, nakakaipon na mga kawanin ng SWMO ng 112 hanggang 120 tons ng basura. Karamihan sa mga ito ay mga plastic waste na pwede pang mapakinabangan kay habang papalapit na ang kapaskuhan. Mas na pagiging creative ng mga empleyado ng tanggapan sa pamamagitan ng paggawa ng mga Christmas decor. Maliban dito, nakagawa na rin sila ng pencil case, eco bag, backpack, doormats at tissue holder na mula rin sa basura. Sige, gusto man pong makanod na mag-giribo mga pigigiribo mo sa pisina, pwede mo po sila magpasya sa mo sa Solid Management Office. In, as in, tino, pwede mo po kami magtuklo sa inda. Patuloy naman ang panawagan ng naturang tangkapan sa publiko na maging disiplinado sa pagtatapon ng basura at lagi pangalagaan ang kapaligiran. Bula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Chris Novello, nagbabalita para sa GMA Integrated News.